Uy! Uy, kaway! Ganda! Nagad, punta ka doon, bibidyo ako pa yan. Oh, yan ang kapadan. Ito guys, yung dulo ng nabangka. Yan. Kaya pala nagkatawa ka. So what's up mga kapare ko, yan. Lakadan ulit kami. Kami ay magtitingin ng pagkakabitan ng bitag sa mga kung ano-anong kahayupan. Siyempre nandito ang team natin, si paring Christoph, si Kuya Mayong, at saka si Kernel. Si Kernel di yata sasama. Ayan, so kami lang sigurong tatlo ulit ang lalakad. So ayun mga pare ko, yan, dito kami sa barracks nila Kula. Nanghihiram tayo ng dibumba o air gun, pero wala sila dito kaya kukunin na lang natin. So guys, dito na kami sa baba ng nabangka. Saan? Dami sigurong tirahan dyan sa apadan, ano? So guys, yan, dito na kami sa bungad ng nabangka. Yan, tahimik ang tubig. Oh, yun, lapad. Tilapia yan? Yung dalawa. Ayan guys, may balak. Yan guys, yung isa na iwan. Ayan, balak. So dito na kami guys sa nabangka. Ito yung palang bungad. Hanggang saan ba kami ng So guys, andito kami sa ibabaw. Ayan o. Oh my god. Ganda. Pahinga. Tagal. Ano? Pahinga. Dito kami sa taas ng nabangka. Ayan. Ayan yung ibaba o. Ayan yung ibaba. Grabe. Ganda ng tubig. Nakabaruto. Nakabaruto. Ayop niya. Ang taas na launin. Ayun guys, sa baba. Gapag si Kuya Mayong. Ako rin naman gapang eh. Gapang ang matanda. Shit.
Ay, salamat ako sa powder. So guys, ayan, kita nyo naman, buwis buhay ho yung ginagawa namin content. Ito palang content na eh. Paglalakad pa lang dito sa ibabaw ng gubat ng nabangka. Putit. Kabila. Grabe yung adventure po natin ginagawa. Shoutout po sa lahat ng mga mahilig mag-adventure. Ayan, sana mapanood nyo to. Grabe yung ahon namin. Dito kami sa ibabaw ng ilog. Taas, ayun yung ilog doon sa baba. So guys, ayan dito na kami sa kabilang dulo ng nabangka. Ayan, dito na kami. Kakarating lang namin mga lods. Dulo. Lods. Uy! Uy, kaway! Ganda! Nagad, pupunta ka doon, bibidyo ako pa yan. Oh, ayan, ang kapatan mo. Putan! Saan? Oh, shit! Ayop! Pangina! Sabi po po. At kung kayo, pipicturean ko kayo. One, two. Ito guys yung dulo ng nabangka. Pare ko, kain tayo. Ito yung niluto natin kanina. Ito yun, no? Ganda ng gabi. Kami ng pako. Makakamag-aral mo yan. Mamakmuka. Nanagatan mo na yun. So ayan mga pare ko, kapagpahinga na tayo pagkakain. So tayo na tayo. Diyan tayo pupunta. Diyan tayo dadaan. Yan. Diyan tayo guys sa ahon sa bundok na yan. Papunta dun. Ang kabundukan na yan. Yan yung iikutin namin. Maghahanap kami ng mga papagkakabitan ng bitag or pang-trap sa mga kung anong uri ng mga hayop dito sa gubat. So ito guys yung aming hinahanap, sinusurvey namin, ayan, no.
Mga Galingan ang bakas oh. mga footprint po yan ng ano, mga baboy ramo. Mga wild animal. Ayan oh, mga bakas. Kanyan, tigras. Ha? Tigras. Tigras. Yan, saan? Tingin daw? Baboy, tig. Ah, ito oh. Lugas, pinagkakutkutan na nila oh. Nagputol. Yan yung ating... Nagputol ang paa oh. Ay, oo nga. Oh, yan oh. Putol. Siguro nabitag na ano. Ang purpose natin. Kaya pupunta tayo sa gitna ng kagubatan para survey pa kung saan tayo magtatayo ng pang-trap, panghuli sa baboy ramo or sa mga anumang uri ng hayop dito sa gitna ng gubat. Sabihin, meron pala dito. Ah, nakakita nito dati si paring Ronnie. Ha? Ayan guys. So, positive yung kailangan natin dito. So next na balik natin, lalagay tayo ng bitag. So guys, may tumatahol si Bimax. Pero sa haba ng inakyat namin, Kuya Mayo, hindi kami makapunta doon. Si Christoph lang yun nandun. Lapit na kami sa ibabaw. Medyo mataas pa yung ating aakyatin. Mga pare ko eh. Yan. Taas pa. Tumahol si Bimax doon. Hinapag na ni Christoph. Hindi tayo makapaghapag. So ayan mga pare ko eh. So tumatahol si Bimax. Ano kaya tinatahol ni Bimax? So yun guys, may nakita si Bimax na isang uri ng hayop. Pwede nating hulihin. Anong kahoy yan? Ganda oh. So dito pa rin kami mga pare ko sa gitna ng gubat. Ayan. So, sa'yo na yan. Ikisan mo na. Pangalanan mo na. Dito pa rin tayo sa gitna ng gubat. Grabe mga pare ko, sobrang adventure ng ginagawa namin. So positive guys. Dito sa lugar na to, daming mga bakas ng mga baboy ramo. Pahinga muna yata sa bakas. Papahinga muna tayo mga lods. Koy, pahinga muna daw. Ayusi break daw. Yung ganyan, kung ganyan malapit. Aming kahoy. Ayan, umanyuga na. Lapit na tayo sa kabayanan. Umanyug na. Kanina puro kahoy lang nakikita natin. Dito kami guys sa pinakatuktok ng bundok. Napakataas pong inahon namin. Ayan po mga pare ko, ang mga bakas ng baboy ramo. Laki-laki na ano? Ano yun? So guys, ayan, doon kami nang galing. Sa baba na yun. Paikot po kami, kabundukan yan, dyan kami galing oh. Butog yan. So dito kami sa pinakaibabaw na ng mga pare ko. So yan oh, pinagkainginan. Yan oh, dyan kami nang galing sa baba na yan. Layo na narating natin. Ganda. Ayan mga pare ko eh. Dito pa rin kami sa gitna ng kagubatan. Ayan. Pa rin tayo sa gitna ng bulas. Naligaw na daw po kami. Saan? Daanan? Ayan guys. Tagaktak pa rin ang pawis. Pagod. Ang gitna tayo ng gubat. So kayo mga pare ko, uwi na tayo. Grabing pagod. Time check, 2:44 PM. Oh my God. Pagod.
pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me.